baso. Ayun. Te. Sige ba po? Te, balo ko te.
Ano yun? Pwede nyo po. Ilan ang legs ko? Kuya, pagpili mo nga ng ano, malaking crab daw, 1 kilo. Yung malaki ko, malaman ko ha. Malaman. Ito. Saan yung malaman? May Diyos ko, boy. Buhay po wala. Siray, may siray ba? Sagol. 400 dyan, 400. 464. Wala, tatlo. Kano yun? Yung may tungkal. Yun. Ah, wait lang, magkano lang ang cost ko dito? 1,000 lang. Wala yung Gcash? Wala. Ano nagka-cash out? 100 po. Alere na kami. Diyan na sila. Ayan na. Dalawa mo bata. Ang dapat mo! Ito niya eh. Yellow. Tiramisu ka. Tiramisu si Papa.
Amen cheese po, tapos yung of the base. Sige sa counter. Hiwalay sila kuya. Octobits ka ano. Ma'am, wala pa pong amen cheese. Octobits na lang para. Magkasama po. Hindi, separate. Bayaran ko na, balikan na. Ano po? Ayo, bigo. Kasama mo itong dalawa. Hiwalay kuya. Ay po. Jasmine po. Dato titi. Tatlo po. Ano po muna tayo dun kilo? Ito lang kayo ba? Wait lang. Ito lang po. Thank you. Ay, Tita. Takman doon. Isa-isa tayo dito na. Magkano yung tita? Favorite ko yan. Balik tayo sa bako. Tapos Apo, first ito lang po siya. Ito ba yung nakita? Mag-weekend isa sa sila sa Thursday. Corn dog po tayo. Mamang kani makaninin. Lanong yakan niya nini. 30 dito, fish cake. Ay, hindi pa yun. Saka tungkatong palang tamo. Ay, dito.
Michelle po. What color ba? 10 pesos.
me. Cheese milk po. Eh? Ito para siya po. Big Milo! Yapan! Jackfruit! Chicken balot! Isa pa oh. Isa pa. Ah, ma'am! Big Milo po! Jackfruit! Yapan! Kawan! Chicken balot! Big Milo with free insulin! Brillangan. Oh, malaga Big Milo! Sarap natin. Sige, 3 pesos kami, 3. Ah, pumilis mo alam. Big Milo, baby! Jackfruit! Ah, balot. Chicken balot! Ay, simado po yan. Kain na po kayo, ma'am. Meron po kami mixed seafood, seafood kare-kare. Meron din po kami adobong balot. Lumipat pa siya. Tapos nandito kami sa side. Kain na po kayo, ma'am, sir. Kain, sir. Meron po kami dito na direct. Kain na po kayo, ma'am. Mga nakate. Kain na po kayo. Kain na po kayo. Salita mo, cake. Salita mo.
lalagay pa niya matulapit yung mga Yes po, siomay. Siomay ma'am. Yan, tofu square. Yan, tofu square. Dali ma'am. Yan, niluluto na. Mamaya sir ito. Lagi rin sir. Hi, sir! Tatakman ng bebe na. Yung ano namin, trending ang fried noodles sa'yo, no? Pinipilahan siya, sir. Kasi lasang babalik-balik. Yes, sir. Yes ma'am, siomay po. Siomay ma'am. Sir, this is spicy.
Wala nga, basa. Basa.